Sa gitna ng kaguluhan ng magulong bagyo, ang mga mahiwagang puwersa ay tame time na hinaila patungo sa purple gold lotus. Ang iba pang apat na putsyam na purple white lotuses ay umiikot at namumulaklak ng sunod-sunod, na nagliliwanag ng makikinang na pagsabog ng purple gold light. Ang pagiging kompleto ng Supreme Path ay sinasagisag ng bilang na limampu. Gayunpaman, ito ay palaging nag-iiwan ng elemento ng hindi mahuhulaan. Siya ay nagpatawag ng apat na putsyam na gold blossoms, iyon ang pinakamataas na tagumpay, Zureus gold blossoms. Nanginginig ang katawan ni Zemra habang nagtataka, halimaw ba siya? Samantala, biglang nanlaki ang mga mata ni Jason. Ang apat na putsyam na purple gold lotuses ay naglabas ng mga batis ng purple gold na apoy ng sunod-sunod. Inihayag ni Zemra, ang Zereu Primordial Spirit, apat na putsyam na buhay, magkakasamang buhay sa mga landas, at immortalidad. Ang kanyang Primordial Spirit ay nalampasan na ang nakaraang Supreme Path. Habang nagsasalita siya, ang apat na putsyam na Purple Gold. Muling nagugnay ang mga apoy sa loob ng mabilis na umiikot na kumpol ng mga banal na lotus sa paligid ni Jason, na bumubuo ng isang malawak na kalasag ng apoy na kulay lila at ginto na nakapalibot sa kanya. Sa susunod na sandali, ang Purple Gold Flame Shield ay sumabog na may misteryosong enerhiya, na nabuo sa siyam na maraming kulay na lotes. Sumigaw si Chubas, ito na ang huli sa tatlong kayamanan, ang Jason Blossom. Maliban kung may mangyari na hindi inaasahan, malamang na muli nating masasaksihan ang pagkakaiba-iba ng Zureyes. Paalala ni Zemra, subaybayan kung gaano karaming mga kulay ang mga ito. Agad na iniabot ni Chubo ang kanyang zen patungo sa purple gold lotus sa paligid ni Jason. Gayunpaman, agad na naitaboy ang kanyang zen. Puff! Tumalsik ang dugo mula sa bibig ni Chubo habang siya ay pasuray-suray at nahulog sa bagyo. Itinaas ni Zemra ang kanyang kamay at nagpakawala ng sword light para patatagin si Chuba. Napasigaw si Chuba sa pagkabigla, napakalakas niya. Sa kabila ng tagumpay ko sa paglilinang, hindi nakapasok ang aking zen sa kalasag at nagtrigger pa ng backlash. Huminga ng malalim si Zemra at sinabing, kaya sinasabi mo na wala kaming pagkakataon laban sa kanya kahit na hindi niya isinama ang tatlong kayamanan. Umiling si Chuba at sumagot, not exactly. I was just unprepared. Inilagay ni Zemra ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at ngumuso, hayaan siyang subukan. Kung siya ay magtagumpay, hahayaan natin ang mga bagay-bagay na mangyari ng natural. Kung siya ay mabigo, kukunin natin ang kanyang tatlong kayamanan at susubukan natin ito. Binigyan ni Chuba si Zemre ng isang gilid na sulyap ngunit na natiling tahimik. Kukunin sila. Sigurado siyang karapat dapat sa kanyang reputasyon bilang pinakamalakas sa Greater Realm. Sigurado siyang mayabang. Hindi ba niya nakikita kung gaano kalakas ang taong ito? 6,826 Napapaligiran si Jason ng Jason Blossoms, naliligo sa nakakasilaw na liwanag. Bigla niyang napagtanto na ang Chaos Essence at Hong Essence sa kanyang paligid, na kailangan niya para sa proseso ng pagsasanib, ay lumiit ng malaki. Sa mga prosesong kailangan para makontrol ang tatlong kayamanan, matagumpay na nabago ni Jason ang asensya sa enerhiya at na ang enerhiya sa espirito. Ang natitira na lang ay hayaang bumalik ang espirito sa kawalan. Gayunpaman, kailangan niya ng malaking halaga ng kapangyarihan upang mapakinabangan ang potensyal ng Jason Blossoms. Nawala ng Chaos Essence at Hongrong Essence, sinubukan niyang pinuhin ang magulong innate energy. Sa kabutihang palad, ang lotus na nagpo-protekta sa kanya ay may kakayahang magpino ng iba't ibang uri ng enerhiya. Itinuon ni Jason ang kanyang zen at napakaraming innate energy ang bumungad sa kanya mula sa bawat direksyon. Ang lotus ay mabilis na hinigop ang mga enerhiya, na nagpapahintulot sa kanya na gamitin ang mga ito. Habang pinipino niya ang innate energy, nagsimulang mamukadkad ang Jason blossom sa kanyang paligid at naglalabas ng mga makukulay na sinag. Sa sumunod na sandali, umalangaw-ngaw ang sunod-sunod na pagsabog sa buong chaos storm, na naging sanhi ng marahas na pagyanig sa paligid. Si Zemra, na nakahover sa itaas ng chaos storm, ay biglang napabulalas, ay e, anong nangyayari? Ano ang sinusubukan niyang gawin? Pinatatag ni Chuba ang sarili at sumigaw, kumukuha siya ng innate energy mula sa chaos storm para ay regulate ang three treasures. Napaka-unpredictable niya. Sa gitna ng mabilis na pagyanig at pagyanig sa mga bundok, si Jason ay nanatiling hindi natitinag, na hindi natitinag tulad ng isang bato. Sa paligid niya, siyam na lotes ang nagpakawala ng napakaraming makukulay na ilaw. Habang bumababa ang agos ng innate energy sa kanyang katawan, ang mga lotes ay lumubog sa kanyang katawan. Sumabog ang apoy mula sa kanyang katawan na nagdulot sa kanya ng matinding sakit. Habang ang huling lotes ay sumanib sa kanya, sumigaw si Jason at lumundag patungo sa tuktok ng Chaos Storm. Sabay-sabay na bumukas ang napakalaking lotes na bumabalot sa kanya, na naging mga sinag ng liwanag na tumago sa kanya. Nakarana si Jason ng matinding sakit na daum-aloy sa kanyang katawan. Iniuna niya ang kanyang mga kamay, at isang napakalaking kapangyarihan ang mabilis na lumabas. Habang kumalat ang kapangyarihan, nagsimulang kumalat ang chaos storm mula sa ibaba hanggang sa itaas. Kinagat ni Zemra ang kanyang mga ngipin at sumigaw, pupunta siya para sa atin. Labanan tayo, Chuba. Chuba retorted, fight my ass. Bilasan mo at umalis ka sa daan. Parang hindi pa niya nakontrol ang kapangyarihang natamo niya. Kung hahamunin natin siya, mabubugbog tayo. Pagkatapos magsalita, hinawakan ni Chuba si Zemra at nawala sa lugar. Sa susunod na sandali, si Jason ay pumailang lang sa langit. Ang kanyang kapangyarihan ay kumalat palabas, na agad na nagwasak sa paligid. As if siya. Sakit, natapakan ni Jason ang isang masa ng kulay abong ulap at tumayo sa kawalan. Tuluyang naglabas ng swonet. Ang mga makukulay na sinag ng liwanag na nakapalibot sa kanya ay nagkalat sa gas, pagkatapos ay mga liwanag na participle at naglaho. Hindi nagtagal, bumalik sa kalmado ang paligid. Ang chaos storm ay ganap ng bumagsak pagkatapos ng serye ng mga pagsabog. Pinagmasdan ni Jason ang pagkawala ng mga kapangyarihan, pagkatapos ay itinaas ang kanyang kamay at bamulong, so ito ba ang ibig sabihin ng pagregulate ng tatlong kayamanan? Noon lang, napansin niya ang dalawang kumpol ng liwanag na dahan ang umiikot sa kawalan. Mabilis siyang sumugod sa kanila, na para sila ang mga sagot sa kanyang mga pagdududa. Bigla siyang nabangga ng isang pigire ng malakas. Matapos patatagin ang sarili, tinitigan niya ang parang multo. Gayunpaman, agad na tumakas ang kabilang partido sa gulat. Teka! Huwag kang umalis! Ikaw lang ang nakita kong buhay dito. Sa desperasyon, inabot ni Jason. Isang malinaw na puwersa ang sumulong na hinayla pabalik sa kanya ang parang multo. Damn! Ganoon ba ako kalakas? Nagulat si Jason sa sariling lakas. Mag-usap tayo ng mapayapa. Mapayapa! Nagmamadaling iwinagayway ng misteryosong nilalang ang kanyang kamay. Saglit siyang nilingga ni Jason at napagtantong isa pala itong matandang may puting buhok na nakasuot ng gray na roba. 6827 Ang matanda ay hindi nagpakita ng kakaibang aura o kapangyarihan at hindi rin matukoy ang kanyang cultivation rank ngunit himalang lumulutang siya sa kawalan. Sumigaw ang matanda, "Let's use our words, all right. Kahit gusto mo talagang lumaban, hindi pa ngayon ang oras." Tanong ni Jason, "Nakulong ka ba dito, sir?" Isang bakas ng kahihiyan ang agad na sumilay sa mukha ng matanda. I'm not that old. Don't call me that. You can just call me Chuba. Niregulate mo lang ang tatlong kayamanan at naabot mo ang pinakamalaking tagumpay sa bawat isa. Ito ay isang kamanghamanghang tanawin. I wouldn't dare have you address me so respectfully. Puno ng pait ang puso ni Chuba. Okay, Chuba. Nakakunot ang nuo, nagtanong si Jason, what on earth is this place? Tinitigin ni Chuba si Jason at sumagot, The Gate of Wonders. It's the ultimate destination of the Chaos Storm, and also the source of ads. Are you not aware? Awkward na ngumiti si Jason at sumagot, I wasn't. I'm still overwhelmed. Hindi nakaimik si Chuba at pakiramdam niya ay mayabang si Jason. Sa sandaling iyon, isang itim na parang multo ang tumalbog patungo sa kanila. Ang bilis mong tumakas, Chuba. Nakakahiya. Kung magsanib puwersa tayo, makakalaban natin siya. Dumadal-dal ang black spectral figure habang papalapit sa tuba. Nang makita niya si Jason ay natigilan siya. Nagtaas ng kilay si Jason at nagtanong, labanan mo. Sinong kinakalaban mo? May iba pa bang nilalang dito? Chewbacca's a glance at the black spectral figure, ang kanyang titig na tila naghahaman, na parang sinasabi, sige at hamanin mo siya, ano pa ang hinihintay mo? Tila natakot, ang back spectral figure, ay umiwas sa tanong. Sa halip, tinanong niya, em, may kakaiba ka bang libangan? Gusto mo ang nakahubad o ano? Nagulat na bulalas ni Jason at napasulyap sa kanyang sarili, napagtanto niya na hubot-hubad nga siya. Namula siya sa natuklasan. Nag-aagawan para sa isang solusyon ngunit natagpuan ang kanyang sarili na walang anumang gamit, mabilis na nag-improvise si Jason. nag siya ng ilang innate energy at ginawa ito sa paligid niya bilang pansamantalang saplot. Gayunpaman, si Chubo at ang itim na parang multo ay lumayo sa kanya. Nagmamadaling tawag ni Jason, Teka. Wala talaga akong damit. It's not what you think. I'm not interested in old men. Ah, I mean, I'm not interested in men. Nagpalitan ng maingat na tingin ang itim na parang multo at si Chuba, nagaatubili na lumapit sa kanya. Nagtanong si Jason, kayong dalawa ba ang mga tagapag-alaga ng Gate of Wonders? Mayroon bang iba pang mga nilalang dito? Kinakamot ni Chuba ang kanyang ilong, pagkatapos ay itinuro ang itim na parang multo at sinabing, ang kanyang pangalan ay Zemra. Gusto kanyang ipaglaban. Bago pa matapos si Chuba, tinakpan ni Zemra ang bibig at sumingit, We're not guardians. First time din natin dito. Marami rin tayong dapat matutunan. Hindi pa natin alam ang pangalan mo. Do you mind me asking? Nang makita ang bigla ang pagbabago ng kilos ni Zemra, nakita ni Chuba na komedyante ito. Ang Creel Sword God na hindi man lang natakot sa Five Path Emperors, na nag-aangkin lang na gustong nakawin ang Three Treasures ng ibang tao, ay nagpapatibay na ngayon ng maamo. 6,828 Pagkaraan ng maikling pagkabigla, ikinulong ni Jason ang kanyang mga kamay at sinabing, humihingi ako ng paumanhin. Dapat pala kanina pa ako nagpakilala. Ang pangalan ko ay Jason Wade. Ako ay isang tao mula sa dark world, mula sa kung ano ang maaari mong tawagin ang Tai Chi world since void. Nagpalitan ng tingin si Zemra at Chuba, pagkatapos ay sabay na nagtanong, ang kahalili ni Yani. Nagulat na nagtanong si Jason, kilala mo ba siya? Kumagalpak ng tawa si Chuba at sumagot, malapit kaming magkaibigan. Tiningnan ni Zemre si Chuba ng makahulugan at sinabing, kilala namin si Harper Top. She's someone's crush siko ni Chuba kay Zemra, sa kangumiti kay Jason. Nalampasan mo si Yanni ng isang mahusay na kahabaan. Sa katunayan, ang nakababatang henerasyon ay pinapalitan ng luma. Masiglang sinabi ni Zemra, ipagpapatuloy ang mana ni Yanni. Pero tayong dalawa. Kumunat ang ni Jason at nagtanong, what do you mean? Umiling si Zemra, saka sa pag-wave ng kamay, summoned siya ng nakakasilaw na enerhiya para bumuo ng bundok. Sa susunod na sandali, matikas niyang tinapakan ito. Natarante si Jason sa nakita. Nang makita ang kanyang pagkalito, gumiti si Chubo at sinabing, nakakaramdam na naman ng pait ang matandang iyon. One problema. Pinindot ni Jason para malinawan. Bumantong hininga si Chubo at nagpaliwanag, nalinang na nating dalawa ang tatlong kayamanan, ngunit hindi ito matagumpay na naayos. Sa kasamaang palad, ang ating oras ay malapit na. Kung ayaw nating maglaho ang ating mga kaluluwa, wala tayong magagawa kundi ang bumalik sa ating orihinal na anyo. Huminga ng malalim si Chuba bago nagpatuloy, nakuha na nating dalawa ang tatlong bulaklak, ngunit hindi natin ito maaaring pagsamahin. Ngayon, habang papalapit ang ating deadline, kung ayaw nating maglaho ang ating mga kaluluwa, wala tayong magagawa kundi ang bumalik sa ating orihinal na anyo. Matapos marinig ito, hindi maiwasan ni Jason na magulat, malapit na ang deadline. Senior Chuba, sa antas ng paglilinang mo, may deadline pa. Siyempre! Sabi ni Chuba na may kalmadong ngiti, ang sinumang hindi makakalap ng tatlong bulaklak sa itaas ay magkakaroon ng deadline. Kaya lang, iba ang level ng cultivation, at iba ang deadline. Then how long have you lived? Tanong ulit ni Jason. Um. Napaisip si Chuba at sumagot, I lost count. Marahil ilang milyong pop. Anyway, tiyak na hindi hihigit sa sampung milyong pop. Nang magtatanong pa sana si Jason, tumalikod si Chuba at nagteleport teleport sa tuktok ng bundok. Sumigaw si Zemra, halika, Jason. Uminom tayo. In the boundless void, there's a lot of time to spare. Agad na humakbang si Jason, na lumitaw sa tabi ni Chuba at Zemra. Iniunat ni Zemra ang kanyang kamay at iniabot kay Jason ang isang pitchel, at sinabing, iyon lang ang mayroon tayo ngayon. Inumin ito ng matipid. Ipinakilala ni Chuba, sa Gate of Wonders, ang pinakamahalagang bagay ay hindi enerhiya. Sa halip, ang Jade Nectar ang nandito. Pagkatapos magsalita, kinuha niya ang isang pitchel at humigop ng kaunti. Ipinahayag ni Jason ang kanyang pasasalamat, pagkatapos ay itinaas ang alak sa kanyang mga labi at bomalot sa kanyang mga butas ng ilong ang amoy ng masarap at nakapagpapalakas na amoy. Matapos matikman ang nectar, ang matamis at nakakapreskong aroma ay nananatili sa kanyang bibig. Mahusay na alak. Bulalas ni Jason, inubos lahat sa isang lagok. Nang hihinayang sinabi ni Zemra, sayang naman. Si Chuba, masyadong, umiling nang hindi sumasang ayon. Ganun paman, wala siyang nagawa. Inilapag ni Jason ang kanyang pichel, naupo sa mesa, at pagkatapos ay nagtanong, maaari bang malaman kung ano ang mga hanay ng iyong kultibasyon? Tumingin si na Zemra at Chuba. Isa't isa, tumatawa ng mahina. Hindi na si Jason sa reaksyon niya. Nakangiting tumingin si Zemre kay Jason at sumagot, hindi ko na matindaan kung ano ang cultivation rank ko. Gayunpaman, tandaan kung paano marami nilalang sa Soma Declan Rank. I've keeped. Dapib killed about. 84. put apat. Itinuro ni Zemre si Chubo at sinabing, mas marami akong napatay kaysa sa iyo. 127 on my hands. Nanlaki ang mata ni Jason sa gulat. Nagmamadali siyang nagtanong, nasa Declan Mahayana ba kayong dalawa? walundaan at dalawang Umiling si Chubo at sinabing, hindi, hindi. Kung naabot na natin ang Declan Mahayana, maaari tayong lumaban para sa isa pang sampung milyong entropop. Mayabang nasabi ni Zemre, mf Hindi sana tayo nahulog sa Pukana at natrap dito. Nine na Triga, ipinilit ni Jason ang paksa at hinikayat silang magpaliwanag. Mula sa kanilang daldalan, nalaman ni Jason ang pagkakakilanlan ng dalawang matanda. Si Chubo ay dating pangalawang pinakamakapangyarihang tao sa Greater Realms na nakakuha ng titulong Primordial God. Si Zemra, sa kabilang banda, ang pinakamalakas sa Greater Realms na tinawag na Krayal Sword God. Ang dalawang maalamat na pigire, si Yani, ang nagpasimula ng Marseilles Power, at si Harper, ang lumikha ng Historial Power, ay dating kakampi nila. Nakipaglaban sila kay G, na nagdulot ng madugong patayan. Sa kasamaang palad, kahit na ang pinakamalakas na pwersa ay mahina sa panlilinlang at mga pukana. Naakit sila sa Gate of Wonders ng Five Path Emperors, at nakulong sa napakatagal na panahon. Matapos marinig ang kanilang mga kwento, hindi napigilan ni Jason na kumunat ang kanyang mga kilay. Imposible bang umalis sa Gate of Wonders? Huminga ng mahina si Chubo at sumagot, hindi naman. Ang chaos storm, na nangyayari isang beses sa bawat milyong entropop, ay makapagpapaalay sa atin dito. Sumilip pa si Jason, kung gayon, bakit hindi ka umalis? Malapit nang matapos ang oras natin, kaya bakit ka magabala pang umalis? Wala kaming pagnanais na harapin ang kahihiyan mula sa mga mapagkunwari na mapagkunwari, sagot ni Zemra, humigpit ang hawak niya sa kanyang pitchel ng alak. Ang lakas namin ay hindi na tulad ng dati. Kahit na magkasama, hindi naman siguro tayo magkakaroon ng pagkakataon laban sa Five Path Emperors, dagdag ni Chuba na may pakiramdam ng pagbibitiw. Tumahimik si Jason, nakaramdam ng simpetiya sa hindi nila magandang pagkikita. Kasabay nito, ang kanyang sitwasyon ay mabigat din sa kanyang isipan. Ayon kay Lizia, at sa dalawang matandang lalaki, isang beses lang nangyari ang chaos storm sa bawat isang milyong entrepok. Gayunpaman, hindi niya kayang maghintay ng ganoon katagal. Bukod dito, nag-aalala siya kay Lizia, Hemere, at Fennec. Higit sa lahat, ang kanyang pinakapresong concern ay si Yairia. Kung siya ay maghihiganti dahil sa galit laban sa kanyang pamilya at mga kaibigan, ang mga pahihinatnen ay magiging mapaminsala. Biglang tumawag si Chuba, Jason. Sinalubong ni Jason ang kanyang tingin na nakakunot ang nuo. Sinabi ni Chuba, bagaman maaari kaming umalis, ayaw namin. Pero iba para sa'yo. I'm sure may feelings ka pa rin sa outside world, di ba? Napabuntong hininga si Jason, saka ipinaliwanag ang mga nakasalubong niya. Napabulala si Zemra at Chuba, ang gobernador ng yin ay iyong asawa. Tumanggaw si Jason. Curious na tanong ni Zemra, ano naman? Frana! Hindi ba siya ang nagtulak sa iyo dito? Dagdag pa ni Chuba, isa siya sa pinakamagandang kababaihan sa Greater Realms. You have good taste. Paliwanag ni Jason, si Frana ang pangalawang katawan ko. Nang wala ang kanyang tulong at malawak. Kaalaman, hindi sana ako dumating. Malayo. Pagkatapos ng maikling paghinto, si James. Tumingin sa kanila at biglang umiti. Ano sa tingin mo ang makipagdil sa akin? Nagulat si Nachubo at Zemre sa alok niya. Ang dalawa sa kanila ay malapit na sa kanilang kamatayan, at mahirap mag-isip ng isang bagay na maaari nilang patunayan sa kanya. Tumingin si Jason sa kanila at sinabing, tutulungan ko kayong dalawa na ayusin ang tatlong kayamanan. Bilang kapalit, gusto ko ng paraan para makaalis dito. Hindi na ako makapaghintay para sa isa pang milyong entry pack para muling lumitaw ang Chaos Storm. Chuba at Zemra. Huminga ng malalim at ample. Gulat na napatingin sa kanya. Kinakabahang tanong ni Jason, ano sa tingin mo? 6,830. Pagkaraan ng ilang sandali, humagalpak ng tawa si Chuba. Si Zemre naman ay mas prangka. Tanong niya, familiar ka ba sa konsepto ng Three Treasures? Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, sumagot si Jason, hindi ba tungkol sa pagkamit ng imortalidad? Mitigigang ipinaliwanag ni Chuba, ang Jade Blossom ay sumisimbolo sa asensya, ang Gold Blossom ay naglalaman ng enerhiya, at ang Jason Flower ay nangangahulugang espirito. Upang ganap na makontrol ang mga ito, kakailanganin nating ibalik ang espirito sa kawalan. Bagaman nalinang na natin ang tatlong kayamanan, hindi natin matatapos ang huling hakbang dahil nakaipon tayo ng malaking halaga ng negatibong aura mula sa labis na pagpatay. Mga ngailangan ng isang himala para magtagumpay tayo. Malungkot na idinagdag ni Zemra, ang salungatin ang natural na kaayusan o ang mga pangunahing prinsipyo ng sansinukob at makamit ang imortalidad ay hindi isang bagay na maaaring ibigay ng iba. Isang alo ng kalungkutan ang alot kay Jason. Noong una ay umaasa siyang gamitin ang mga awit na itinuro sa kanya ni Lizia na ipagpalit sa dalawang matandang lalaki upang matulungan siyang makahanap ng paraan. Sa kasamaang palad, ito ay masyadong magandang panaginip. Napabuntong hininga si Chuba, lumingon kay Jason, at sinabing, alam mo ba kung gaano karaming tao ang matagumpay na nilinang si Jace Blossom? Umiling si Jason. Sumingit si Zemra, na nagsasabing, hindi hihigit sa limampu. Ang mga nagtagumpay ay kabilang sa pinakamalakas sa Greater Realms. Nagpaliwanag si Chuba, tama, at wala pang isang dosina ang nagtanim ng parehong jade at gold blossom. Nakatayo sila sa tuktok ng greater realms. Itinoon ni Zemra ang kanyang tingin kay Jason at sinabing, yaong mga nagagawang linangin ang tatlo ay maaaring masakop ang greater realms. Sa pagkakaalam namin, tatlo lang ang nakaabot sa ganitong tagumpay. Nanlaki ang mga mata ni Jason sa revelasyon nila. Agad niyang tinanong, ang isa ba sa kanila ay miyembro ng Five Path Emperors? Tumanggaw si Zemra. Oo. Ang dalawa pa ay pinagkadalubhasaan muna ang Five Spirit Integration. Napakalakas din nilang entity. Hinila ni Chuba si Zemre sa tabi at sumingit, "Huwag mo siyang linlangan. Ang aming kaalaman ay limitado sa napakaraming entrapox ang nakalipas. Maaring iba na ang mga bagay ngayon." Tumanggaw si Zemre bilang pagsang-ayon. Tama ka. Sila ang may control sa Gate of Mystery, Creation, Virtue, at Wuya. Hindi natin mahuhulaan ang lakas nila. Kumunat ang nuo ni Jason at nagtanong, meron ba? May gusto kang gawin ko. Dalawampot isa. Nagpalitan ng tingin sina Zemra at Chuba, pagkatapos ay tumawa. Matalino, gaya ng inaasahan sa isang tao. Naintindihan mo agad ako. Hinailan ni Chuba si Zemra at sinabing, sige, tama na. Siya lang ang nagtagumpay sa Three Treasure Integration. Sana matupad niya ang mga pangarap namin. Sagot ni Zemra, syempre kaya niya. Matugunan ang aming dalawang kahingan, at sisiguraduhin naming makakalabas ka sa Gate of Wonders. Gulat na tiningnan siya ni Jason. Paki-elaborate. Una, labanan mo kami sa isang seryosong labanan. Kami ay gumugol ng hindi mabilang na mga tainga sa pag-iisa dito. Bagamat medyo humina ang ating mga kapangyarihan at wala na tayo sa ating mga taluktok, kabilang pa rin tayo sa pinakamalakas sa Greater Realms. Nakakunot noon na tanong ni Jason, kailangan ba iyon? Buong pagmamalaking sagot ni Zemra, oo nga. Huwag kang maawa, dahil ganoon din ang gagawin namin. Sandaling huminto si Jason, pagkatapos ay nagtanong, ano ang pangalawang kahilingan? Pag-uusapan natin ito pagkatapos mo kaming talunin, sagot ni Zemra, pagkatapos ay inilapag ang kanyang inumin at pumailang lang sa sa micro-novel. Net. 6,831 Biglang sumabog si Zemra na may nakasisilaw na pagpapakita ng mga ilaw sa madilim na kawalan na agad na nagpapaliwanag sa paligid. Nagbitiw na sinabi ni Chuba, ang Creel Sword God ay talagang gustong gusto ang isang magandang laban. Ibigay mo ang lahat, Jason. Napakalaking pagkakataon na makatagpo ka, ganoon din sa amin. Pagkatapos magsalita, nagtransform siya sa isang bahid ng liwanag at umakyat sa langit. Pamwesto ang dalawang matanda, isa sa kaliwa at isa sa kanan. Inabot ni Jason ang dalawang pitchel ng alak sa mesa at agad itong nilagok. Ngayon, higit kailanman, kailangan niyang subukan ang kanyang mga kakayahan laban sa malalakas na kalaban upang masukat ang buong lawak ng kanyang mga kakayahan pagkatapos matagumpay na pagsamahin ang tatlong kayamanan. Hinikayat ni Zemra, tingnan natin kung ano ang mayroon ka, Jason. Tumalon si Jason sa kawalan, naiiba sa masiglang pagpapakita ng mga matatanda. Hindi tulad ng nakakasilaw na pagpapakita ng liwanag ng kanyang kalaban, tumayo siya, parang isang bundok na hindi gumagalaw. Siya ay tila hindi nababagabag, matahimik, at tila hiwalay sa sitwasyon. Inunat ni Zemra ang kanyang mga braso, at ang hangin sa paligid niya ay biglang sumambulat ng nakasisilaw na sword lights, dumirecho kay Jason. Binaliktad ni Chuma ang kanyang kamay, at hindi mabilang na mga palad ang nagmaterial sa magkabilang gilid ni Jason, na kumari pa ng takbo patungo sa kanya. Ang dalawang matandang lalaki ay pinakawalan ng kanilang supernatural powers, na walang iniwa na malinaw na pagtakas. Gayunpaman, si Jason ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pag-iwas, ni hindi siya kumikislap. Siya hovered sa walang laman, extended kanyang braso, at clenched kanyang mga kamay sa isang palad. Sa sandaling iyon, ang napakaraming pag-atake ay natigil sa kanilang mga track. Isang transparent na puwersa ang lumabas mula sa katawan ni Jason, na nakuha ang sword lights at mga pag-atake ng palad, na muling hinubog ang mga ito sa dalawang lotes. Kaagad pagkatapos, tumakbo siya at tumayo sa ibabaw nila. Pinalakas ni Natsubo at Zemra ang kanilang mga pag-atake, nilapitan siya mula sa dalawang magkaibang direksyon. Sa kapila ng mabangis na pagsalakay, si Jason ay nanatiling composed. Itinaas niya ang kanyang kamay, hinaranggan ang pag-atake ng palad ni Chuba, at pagkatapos ay sinalo ang sword light ni Zemra. Kung gusto mo ito, gawin mo, ay tinggal ni Zemra, pagkatapos ay sumabog ang kanyang sword light. Tumalon siya sa langit at nagpakawala ng sunod-sunod na pag-atake. Bagamat wala na siyang espada, ang kanyang mga pag-atake ay katanji tangi at walang kapintasan. Napakalma ni Jason sa harap ng mabilis nilang pag-atake. Sa sandaling iyon, sumambulat si Chuba ng mga makinang na ilaw. Agad siyang kumawala at naglunsad ng daan-daang libong mabilis na pag-atake ng palad kay Jason. Nilabanan ni Jason ang isa laban sa dalawa dahan daw ang umatras kasama ang mga lotes sa paligid niya. Nanatili siyang matikas at matikas gaya ng dati, pinahintulutan ng dalawang matandang lalaki na umatake ayon sa gusto nila. Sa gitna ng madilim na lawak ng Gate of Wonders, isang kamanghamang kaguluhan ang naganap. Isang po ng liwanag na sinag ang tumawid sa kawalan, pinipintura ang kadiliman ng makulay na kulay. Ang sword energies ay pumutol sa hangin, habang ang mga palm print ay kumikislap, ang bawat epekto ay umuugong ng malakas. Nagbago ang kulay ng buong kalangitan, namumula sa ilalim ng napakalaking puwersa ng labanan. Ang hindi mabilang na mga anyo ng innate energy at misteryosong kapangyarihan ay sumayaw ng ligaw, nagsasalpukan at nagsasama. Boom! Boom! Sa dalawang dumadagendong nakalabog, muling nakipagsagupaan si Jason sa dalawang matandang lalaki. Sabay na napatumba si Nachuba at Zemra. Samantala, napaatras lang ng ilang hakbang si Jason. Nanatili siyang matatag sa itaas ng dalawang lotes. Tumanggaw si Zemra, bakit ikaw lang? Nagtatanggol at hindi umaatake. Sigurado et, minamaliit mo kami. Sumigaw din si Chuba, pupunta kami dahil nire-respeto ka namin. S. Sana ibalik mo ang respeto. Jason. Act ang kanyang palso at. Nagpatawag ng isang transparent na kalmet. Sino ang may le? Tayback. Oh. Siya ay tumugon, simula sa iniisip ninyong dalawa. Kaya. Ako, titigil ako sa paghawak. R. Nagsasalita, Jason L. Net. Sinugod pa sulong ang kanyang espada. Dinagtagal, yumanig ang mga pagsabog sa Gate of Wonders, na nagdulot ng pagyanig. Ang katutubong enerhiya at mahiwagang kapangyarihan sa paligid ng lugar ay mabilis na bumagsak. 6,832 Sa pagharap sa mga pag-atake ni Jason, natagpuan ni Nazemra at Chob ang kanilang mga sarili na walang kapangyarihan upang ipagtanggol laban dito. Dahil sa desperasyon, nagtransform sila sa makukulay na liwanag na sinag at umiwa sa iba't ibang direksyon. Ilang sandali pa, sumabog ang mga pagsabog sa kalawakan na kakaalis lang nila, na marahas na humanig sa Gate of Wonders. Kumikislap ang kidlat, umugong ang kulog, at umikot ang mga enerhiya sa paligid. Nasaksihan ng nakakatakot na palabas, si Nachubo at Zemra ay nagpalitan ng tingin. Ito ba ang lakas na nakukuha mo pagkatapos pagsamahin ang tatlong kayamanan? Nakakabaliw iyon. Imposible. Ang kanyang cultivation rank ay mas mababa kaysa sa atin. Kahit na isinama niya ang tatlong kayamanan, maaari pa rin tayong manalo. Pagkatapos magsalita, iniunat ni Zemra ang kanyang kamay at agad na tumawag ng labindalawang clone, na pumilag kasama ang kanyang pangunahing katawan. Tumawa si Chuba, ipakita namin sa iyo ang lakas ng mga powerhouse na pumatay sa hindi mabilang na nilalang sa Some Declan Rank. Pagkatapos magsalita, nagpatawag din siya ng labing isang clone na nakahanay sa mga clone ni Zemra. Sabay-sabay na umatake ang mga clone. Ang kanilang mga pag-atake ay nagdulot ng mga korap ng liwanag na kumalat sa kalangitan, na tila nag kay Jason ng pagkakataong lumaban. Sa kabila ng mga pangyayari, hindi umatras si Jason. Nakapagtataka, dumirecho siya sa sword lights at pag-atake ng palad. Sa pagtapak sa kanila, mabilis siyang lumapit sa mga clone. Sa pagdaan niya, saisubog ang sword lights at pag-atake ng palad. Si Chuba at Zemra ay hindi kapanipan ni walang nagulat. Nagpunta si Jason sa mga clone ngunit agad siyang napalibutan. Nahaharap sa kanilang walang humpay na pag-atake, mahinahon siyang gumanti. Ang kanyang mga galaw ay magaan at tumpak, na gumuhit ng hindi mabilang na mga after images sa kalangitan. Habang kumikilos siya, ang mga clone ay natamba ng sunod-sunod. Si Nechuba at Zemra ay nabigla sa nakita at hindi makapag-react. Gayunpaman, ilang sandali pa, napagtanto nila kaagad ang kanilang malubhang sitwasyon. Sa bawat na pinsalang clone, dumana sila ng backlash at kinailangang mabilis na bawiin ang kanilang mga clone. Ako ay humihingi na paumanhin. Dumaing si Jason, pagkatapos ay hinampas ang panghuling clone. Matapos tapusin ang mga clone, lumukso siya sa kalangitan. Si Nachubo at Zemra ay umubo ng dugo mula sa paulit-ulit na backlash na natamo mula sa kanilang mga clone ng pinsala. Gayunpaman, hindi sila tumigil sa Gumaling at kaagad. mid sa liwanag ray, shooting. Boom! Boom! Ang mga nakakatakot na pagsabog ay naganap habang ang mga sinag ng liwanag ay nagsasalpukan kay Jason. Ang Gate of Wonders ay nanginig, at nabuo ang mga bitek sa buong kalawakan. Kinawea ni Zemra ang kanyang banda, at isang banal na liwanag ang tumama sa lugar, na bumubuo ng malaking sword formation sa paligid ni Jason. Mabilis niyang pinakawalan ang ilan pang sword energies, na pinilit na umatras si Jason. Kasabay nito, lumikha si Chuba ng isang Jason Blossom Formation sa labas ng Sword Formation. Pagkatapos, sumama siya kay Zemre na may coordinated attack kay Jason. Nakaharap. O walang humpay. Mabangis na pagsalakay, kinuha ni Jason ang pagtatanggol di kapag ang pagkakataon bumangon nagdulot ng kaguluhan ang kanilang mga pag-atake. Kasama ang iba't ibang supernet sa buong gate itinapon sa buong kalangitan. 6,833 Ito ay isang matinding showdown sa pagitan ng tatlo. Pare-pareho silang tugma, kaya mahirap magpasya sa isang resulta. Sigaw ni Zemra, kung hindi ka umatake, baka mapatay ka namin. Hindi tulad ni Zemra, nagsalita si Chuba gamit ang kanyang mga aksyon nag siya sa isang makulay na liwanag, agad na dumami sa isang bagyo, at dumiretso kay Jason. Si Jason, na kinubkob ng kanilang mga pag-atake, ay biglang ibinuko ang kanyang mga braso. Pagkatapos, isang higanting lotes ang agad na bumalot sa dalawang porma sayon. Sumunod ang malalakas na pagsabog na naging sanhi ng pagyanig ng paligid. Isang mapanirang puwersa ang lumitaw, at ang mga bitek sa Gate of Wonders ay nagsimulang kumalat. Boom! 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 Sa ilalim ng isa pang serye ng tuloy-tuloy na pagsabog na nakakasira ng lupa, hindi mabilang na maraming kulay na sinag at sword lights ang bumaril mula sa napakalaking lotes. Ang mga pagyanig ay patuloy na tumago sa Gate of Wonders, na nagdulot ng pagkawasak sa lahat ng dako. Ang lotes ay biglang namukadkad, at ang tatlo ay makikita sa loob nito. Kakaiba, parang na-freeze sila sa pwesto. Ang palad ni Jason ay nasa noon ni Zemra, at ang isa pang palad ay nasa dibdib ni Chuba. Hindi nagtagal, yumanig ang lupa, at umugong ang kulog. Ang katutubong enerhiya at ang mahiwagang kapangyarihan sa kanilang paligid ay tumalsik, pinaalis si na Zemra at Chuba. Pinatatag ni Zemra at Chubo ang kanilang mga sarili sa buong lakas at dumura ng dugo. Ang kanilang buhok ay magulo, at ang kanilang mga katawan ay bogbog, -bog, na nagpapakita ng isang malagim na tanawin. Samantala, si Jason ay tumingin sa kanyang sariling mga kamay na may pagtataka. Bagamat hindi siya makakita ng anumang enerhiya, pakiramdam niya ay napuno siya ng isang napakalaking espirito ng pakikipaglaban. Matapos iluwa ang bibig niya dugo, tumawa si Chuba, mahusay iyon. Kaya ito ang tunay na lakas ng isang taong nagsama ng tatlong kayamanan. Kahit na ang iyong kultibasyon na rango ay wala. Kahangahanga at hindi mo lubos na magagamit ang iyong buong potensyal, magagawa mo pa rin duminahin ang greater realms. Tumawa si Zemra. Upang makipaglaban sa isang kalaban na nagsama ng tatlong kayamanan sa buhay na ito, wala na akong pinagsisisihan. Isa ka talagang walang kapantay na powerhouse sa panahong ito. Congratulations, Jason. Lumingon si Jason sa dalawa at nakitang bigla silang umubo ng dugo. Nang makitang mahuhulog na sila mula sa langit, mabilis siyang nagpatawag ng isang transparent na puwersa para hilahin sila sa higanting lotes kung nasaan siya. Nag-aalalang tanong niya, are you two okay? Tumawa si Chuba, naupo sa isang lotes na posisyon, at sumagot, ilang dugo lang, no big deal. Napakalakas mo mula ngayon, magagawa mong manginig sa takot ang mga mapagkunwari na iyon. Umupo din si Zemra, tumingin kay Jason, at sinabing, talaga. Sa wakas ay oras na nalampasan kami ng mga kabataan. Gayunpaman, hindi mo pa rin lubusang nakakabisa ang iyong mga kapangyarihan. Kailangan mo pa ng pagsasanay. Tumingin si Chuba kay Zemra at sinabing, oras na para ibigay natin ito sa kanya. At least mabayaran natin ang pabor ni Frana bago tayo umalis. Tumanggaw si Zemra at sinabing, ye. Yeah. Pabor. Mga utang. Mamamatay na ba talaga ang dalawang matandang ito? Nagmamadali niyang sinabi, hayaan mong ituro ko sa iyo ang pag-awit upang pagsamahin ang tatlong kayamanan. Ikaw, binata ay nagtataglay ng pambihirang lakas Bihira lang talaga Inilibot ni Chubo ang kanyang mga mata Evil line Kay Zemrat sinabing Oo, hindi katulad ng isang tao Pagkatapos magsalita, pinitik ni Chubo ang kanyang palad at isang makulay na liwanag ang kumalat Napatingin si Jason na nagtataka 6834 sa susunod na sandali, ang maraming kulay na liwanag na sinag at sampo sampung libong banal na mga espada ay kumalat sa Gate of Wonders. Sa gitna ng laganap na innate energies at mahiwagang kapangyarihan, hinaila nila pabalik ang daan-daang light orbs. Here you go, Jason. Sigaw ni Chuba, ipinadala ang mga light orbs sa katawan ni Jason. Pagkatapos ng panandaliang masindak, si Jason ay binalot ng maraming kulay na light orbs. Pagkatapos, simula sa kanyang mga paa, ang kanyang hubad na katawan ay unti-unting napalitan ng kanyang gininto ang katawan. Pagkatapos, ang kanyang mga braso ay naging nether demonic sword at judgment side. Bulalas ni Jason, my ultimate golden body. It's back! Ang mga divine sword ni Zemra ay winalis din ang dose-dose ng light orbs, itinanim ang mga ito sa Jason Ultimate Golden Body. Hindi nagtagal, biglang naramdaman ni Jason na bumalik ang imakan ng kanyang kaluluwa, kasama na ang lahat ng nasa loob nila. Guru! Guru! Nagulat si Jason nang bigla ang dalawang crease. Tumangala siya at nakita niya ang isang napakagandang babae at gwapong lalaki sa kanyang harapan. Tila nag-transform din si na Hammer at Penac matapos mabanyagan ng Chaos Storm's innate energy. Ngayon, naabot na nila ang yetro Declan rank. Guru, tayo ay isinilang na muli. Yayaka pinasana ni Hemere si Jason pero pinigilan siya ni Fennec. Bastos ka. Saway ni Hemere. Niyakap ni Fennec si Jason, tumalikod, at sinabing, lalaki si Master. Paano siya mayakap ng isang babae? hindi ka ba natatakot na patayin ka ni Chloe? Galit na pinalayas ni Hammer si Fennec, pagkatapos ay hinabol siya. Napatulala si Jason habang pinapanood silang lumalaban sa kawalan. Ang bigla ang pagbabalik ng lahat ay nagdulot sa kanya ng pakiramdam na sobrang totoo. Nakangiting sabi ni Chuba, sige. Ibinalik na namin ang mga gamit mo. Nabayaran na ang ating utang. Tamad na iniunat ni Zemra ang kanyang katawan at sinabing, sa wakas, walang utang. Now, we can finally let go. Nagmamadaling tanong ni Jason, teka. Paano ang tungkol sa? Here in Genesis Bell at Leon at Zemra ay napatingin kay Chuba. Bakit hindi ko sila binawi? Chuba at Ang. Iba, pare-parehong naguguluhan. Sabi ni Jason na nakakunot ang noo, nabasag ang Year 1 Genesis Bell, ngunit tiyak na nakolekta ni Lizzie ang ilang mga fragment. Nasaan siya? Bakit wala siya? Nagpakita. Pagkaraan ng ilang sandali, nagtanong si Chuba, ang lahat ng dinalamo sa Chaos Storm ay naibalik na. Gawin ito habang nananatiling buo ang Gate of Wonders at narito pa rin ang innate energy. Kung nasa paligid ang mga gamit mo, ikaw Should be able to sense them. Walang pag-aalinlangan, pinakawala ni Jason ang kanyang zen para hanapin ang Gate of Wonders. Gayunpaman, wala siyang nahanap. 6,835. Si Lizzie ang pangalawang katawan ni Jason at hindi raw mapaghihiwalay. Kahit na nawasak ang Year 1 Genesis Bell, maibabalik niya ito. Sinundan siya ni Nafeneg at Hemere sa Chaos Storm at umabot sa Yatrudeclon Rank. Nagtataka siya kung bakit hindi ito sumama sa kanya at kung mayroon ba itong hindi masabi na dahilan. Biglang naalala ni Jason na may misteryosong background si Lizia. Pinagsalikop niya ang mga kamay niya kina Chubo at Zemra. May tanong ako na sana masagot mo. Nakangiting sabi ni Zemra, I'm sure it's more than just one question. Putulin diretso sa paghabol. Sisigot tayo bago tayo mapahamak. Pagkatapos ng maikling paghinto, nagtanong si Jason tungkol sa pagkakakilanla ni Lizia. Natural, kailangan gamitin ni Jason ang tunay na pangalan ni Lizia, Frana. Nagkatinginan si Natchob at Zemre na naguguluhan matapos makinig sa kwento ni Jason. Jason pressed, what's wrong? Do you two not know much about her? Tumingin si Zemre kay Jason at sumagot, nagulat lang kami. Matagal ka ng kasama ni Frana, pero hindi mo man lang kilala kung sino siya. Nagkibit balikat si Jason at awkward na sinabi, we're comrades that share life and death. Kung ito ay isang bagay na ayaw niyang pag-usapan, hindi ko pipilitin. Sagot ni Zemra, dahil ayaw niyang malaman mo, hindi rin namin masasabi sa iyo. We'll answer your other questions. Bahagyang nalungkot si Jason sa sagot. Kinuha ni Chubo ang kanyang pagkabigo at hinikayat, malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Kung hindi pa niya sinasabi sa iyo, hindi pa ito ang oras. Lalampas kami kung sasabihin namin sa iyo ngayon. Bagamat nasa bingit ng kamatayan tayong dalawa ay ayaw nating magsisi. Mapahamak ba talaga kayong dalawa? Kumunat ang noon ni Jason. Malumanay na sabi ni Zemra, malapit na tayo. Isang karangalan na makalaban ang isang powerhouse na tulad mo bago mamatay. Kaya kung pumunta ng walang pagsisisi. Anyway, huwag na nating pag-isipan ang isyo. Ask the questions you want. Huminga ng malalim si Jason at nagtanong, sa lakas ko ngayon, pwede ba akong magwales? Zymergy at sirain ng Tai Chi. Natahimik si Nazemra at Chuba. Nilalaman. Nabibilang sa S. Nakakunot noong tanong ni Jason, hindi mo man lang ba ito masagot? Tinitigan ni Chuba si Jason at sinabing, akala namin magtatanong ka muna tungkol sa pagsasama ng limang espiritu. Nakakagulat, nabanggit mo si Yeria. Natahimik si Jason. Sumagot si Zemra, iba si Yeria sa kataas-taasang nilalang. Siya ang master ng Greater Realms at mga batas. Kahit na may lakas kang pumatay sa kanya, hindi mo kaya. Nagdududang tanong ni Jason, how can she be? Immortal kung hindi niya isinama ang three treasures. Bukod dito, hindi siya ang natural na piniling Tai Chi. Maliban na lang kung gusto mong sirain ang Greater Realms, huwag pansinin ang buhay at pagkamatay ng bilyon-bilyong buhay na nilalang. Umikli si Jason, hindi ba pwedeng kumuha na lang ako ng bago bilang Tai Chi? Seryosong sumagot si Zemra, kaya mo, pero kailangan mong mag-trigger. Ang Tai Chi Tribulation. 6,836. Napatingin sa kanila si Jason at biglang tumigil sa pagsasalita. Mula sa kanilang paliwanag, nalaman niyang ang asawa lang ang tunay na makapagpapaalas kay Yeria. Gayunpaman, ang kanyang asawa ay nahati sa dalawa, at hindi maituturing na gobernador ng Yin. Paano, kung gayon, matrigger nila ang Tai Chi Tribulation? Napagpasahan niya na maaaring kailanganin na pagsamahin ang dalawang bahagi ng Chloe upang talunin ang Tai Chi. Gayunpaman, nagkaroon siya ng dilema kung si Chloe pa rin ang magiging asawa niya pagkatapos ng nangyari. Habang pumapasok sa isip niya ang pag-iisip, ginamit ni Jason ang kanyang zen para tingnan si Light Chloe sa kanyang kaluluwa. Dati, wala siya sa tamang pag-iisip pagkatapos na dumanas ng malupit na pagpapahirap kay Yeria. Ngayong natiis na niya ang innate energy ng chaos storm, gumaling na ang kanyang mga sugat, at tumaas ng husto ang kanyang kapangyarihan. Nakita niya ang kanyang paglilinang sa ilalim ng Kalidom Spiritual Tree, na naliligo sa isang misteryosong puting liwanag. Ito ay isang tahimik at magandang tanawin. Nagmuni-muni si Jason sa kanilang mga karanasang magkasama sa Team esek at naalala ang kanyang pahayag upang makuha ang puso ng aking minamahal hanggang sa kamatayan ang may uban. Ang pag-iisip na mawala siya ay naglagay sa kanya sa isang dilema. Theoretically, dahil kalahati siya ni Chloe, naging asawa niya rin siya. Labis siyang nagmamalasakit sa kanya at nalampasan nila ang hindi mabilang na mapanganib na mga sitwasyon ng magkasama. Lumilitaw na ang kapalaran ni Yeria ay matutukoy ng dalawang kalahati ng kanyang asawa. Sila lang ang may karapatang gumawa ng desisyong iyon. Lumingon si Jason kinachuba at Zemra, nagtanong, "Familiar ka ba sa chant ng pagsasama ng tatlong kayamanan at limang espiritu? Nakangiting tumugon si Chuba, "Ang Zeres Awakening, historical coexistence, Hongroam transformation, at innate bloodshade." Binabago ng tatlong kayamanan ng asensya sa enerhiya, ginagawang espirito ang enerhiya, at pagkatapos ay pinapayagan ang espirito na bumalik sa kawalan. Nagpatuloy si Zemra, ang hindi makar-inig, makinig, kumilos, o magsalita. Ang libo libong kapigatian ay katumbas ng limang espirito. Ang walang limitasyong katawan at sukdulang katahimikan. Ang lahat ng mga landas ay nagtatagpo sa isa at sa orihinal na kalagayan ng isa. Nagulat na nagtanong si Jason, "You know of it?" Sumagot si Chuba, "Hindi lang kami. Alam din ito ng mga powerhouse ng Zymergy. Gayun pa man, pinili nilang ilihim ito. Binigyang diin ni Zemra, "Ang pag-alam ay isang bagay, ngunit ang pagsasanay nito ay iba. Sa totoo lang, ikaw ang una taong nakita naming nagtagumpay." Nagsalubong ang mga kilay ni Jason habang nagtatanong, "Paano ang limang espiritu?" Sinabi ni Lizzie na kung pumasok ako sa Chaos Storm, magkakaroon ako ng pagkakataon. Humagalpak ng tawa si Nazemra at Chuba. Nagtatakang tanong ni Jason, may nasabi ba akong mali? Tumanggaw si Chuba at nakangiting sumagot, tama ka. paman, pagkakataon lamang ito. Hindi. Garantisadong. Bukod dito, mayroon ka. Isinama na ang tatlo. Mga kayamanan. Ito ay isang bagay lamang. Nang oras bago mo pagsamahin ang limang espirito pati na rin, kaya bakit nagmamadali? Tumingin sa kanya si Zemra at sinabing, sa iyong kasalukuyang lakas, halos wala kang kalaban sa Zymergy. Maaari kang maghintay hanggang sa Five Path Emperor, at sakupin ang Gate of Mystery, Creation, Virtue, Wuya. Sa oras na iyon, magtatagumpay ka walang kahirap-hirap. Ang katawan ng uya at ang pagkakaisa ng lahat ng mga landas ay hindi mga tagumpay na nangyayari sa isang gabi. Tinanggap ni Jason ang kanilang payo, na pagtanto na para pagsamahin ang limang espirito at tatlong kayamanan, kailangan muna niyang harapin at talunin ang limang daan na emperador. Ito ay isang nakakatakot na gawain talaga. Sa pamamagitan ng pag-unawang ito, nagtanong siya ng isa pang tanong, nakarinig ako ng mga chismis na ang kasalukuyang Tai Chi, si Yeria, ay ang iligal na anak ni Emperor Kadir. Totoo ba ito? Jason growing impatient, grumbled, anong tinatawa-tawa mo? Can you give me a straight answer? Tiningnan ni Chuba si Jason at sinabing, si Emperor Kadir ay isang pambihirang powerhouse. Isang milyong entrepok ang nakalipas, siya ay pumangalawa na sa Five Path Emperors, at saka, nalinang niya ang limang espiritu. Hindi siya madaling kalaban. Kung si Yeria ay talagang ang kanyang anak sa labas, kailangan mong mag-ingat. Mabilis na sumingit si Chuba, pakiusap, huwag mo siyang bigyan ng maling ideya. Bagamat nakamit niya. Immortalidad, ang kanyang rango ng paglilinang ay napakahina baka kaya niyang labanan ang kataas-taasang nilalang Gayunpaman, pa nakaharap sa isa sa limang landas ang mga emperador ay isang ganap na naiibang kwento 6837 nang gumawa ng kalituhan si Morgoth sa buong Zymergy, umakyat siya sa apat na na langit Malubhang nasugatan siya ni Emperor Kadir sa isang daang galaw na nagbigay daan kay Taicho at Terte ng pagkakataong itatak siya sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanilang mga sarili. Biglang huminto si Zemra. Tinitigan ni Chuba si Jason at tame time na sinabi, kailangan kong magbigay ng ilang huling payo bago matapos ang oras natin. Una, huwag mong tangkaing hamanin ng Five Path Emperors maliban kung naabot mo na ang Declan Mahayana. Bagamat naayos mo na ang tatlong kayamanan at nagkamit ng immortalidad, hindi mabuting labanan sila. Pangalawa, mag-ingat laban kay Yeria. Kung hindi ka sigurado sa pag-trigger ng Tai Chi Tribulation, huwag mo siyang alisin. Hindi siya ang iyong tunay na kalaban. Pangatlo, kaya mong manipulahin ang iba't ibang enerhiya, kulang ka pa rin sa kontrol sa mga kasanayang ito. Subukang makipaglaban ipaglaban ng mas madalas, hamanin ang mas malalakas na kalaban at pagbutihin ang iyong cultivation rank. Fourth, magtiwala na ang mga aksyon ni Frana ay para sa iyong sariling kapakanan at maging mas maluwag sa kanya. Lumingon si Chuba kay Zemra at nagtanong, may iba ka pa bang gustong idagdag? Tugon ni Zemra, nasaklo mo na ang lahat. Ano pa ang masasabi? Hindi na kay Mick si Chuba. Biglang itinuro ni Zemre si Jason at sinabing, ah, tama. Itoon mo ang tingin mo kina Yania at Harper. Hinala namin na sila ay nabiktima ng isang tukana, at nakulong sa loob ng isa sa mga tarangkahan. Marahil ay mailigtas mo sila. Dagdag pa ni Chuba, oo. Si Yanni at Harper ay mas bata sa amin. Hindi tulad namin, marami pa silang taon sa hinaharap. Hindi alam ang kanilang kinaroroonan, kaya ikaw na ang baalang maghanap sa kanila. Gulat na napatingin si Jason sa kanila, hindi sigurado kung ano ang sasabihin. Tinampil ni Zemra ang kanyang hita at nakangiting sinabi, Sige. Iyan lang ang mayroon kami para sa iyo. Dahil ito na ang ating huling pagkikita, dapat tayong mag-iwan sa iyo ng regalo. Matapos hanapin ang kanyang mga gamit. Tumawa siya ng malungkot, the chaos storm had ruined everything. Ang natitira na lang ay ang ating cultivation base at supernatural powers. Kung mayroon ka, sa iyo na sila. Ito na lang ang natitira sa atin. A. Eh, napabuntong hininga si Chuba at sinabing, talaga. Sinong mag-aakala na sa katapusan ng buhay, tayo? Kampakal mahanap ang ating sarili sa kumpanya ng isang transcendent figure na isinama ang three micro treasures. Nararapat lang na mag-iwan kami ng regalo sa iyo. Nang hindi binibigyan ng pagkakataon si Jason na tumugon, iniunat nila ang kanilang mga kamay at nagpakawala ng maningning na pagsabog ng mga ilaw. Ang Gate of Wonders ay kaagad. Iluminado ng maliwanag na ilaw, at malakas na hangin ang bumubulusok sa buong lugar, na naging sanhi ng panginginig ng lugar. Sanhi ng basag na gate ng kababalaghan na gumuho. Hindi, teka. Nag-aalalang tawag ni Jason. Sina at Zemra ay nagpalitan ng matahimik na mga ngiti habang ang nakakasilaw na liwanag ay tumaka sa kanilang mga katawan na naging dahilan upang maging translucent ang mga ito. Makalipas ang ilang sandali, naghiwa-hiwalay sila sa dalawang makikinang na pagsabog ng maraming kulay na liwanag, na nagudyok kay Jason na reflexively takpan ang kanyang mga mata. Kaagad pagkatapos, ang masiglang liwanag ay nawala, at sila ay nawala sa kawalan. Isang huni ang napuno ng hangin habang ang isang maraming kulay na banal na espada, na sinusunda ng isang napakalaking bola ng enerhiya na naanod patungo kay Jason. Ito ba ang regalo nila sa pamamaalam? Itinaas ni Jason ang espada, at isang translucent na sword energy ang sumambulat. Ang sunod-sunod na pagsabog ay nagpabilis sa pagbagsak ng gumuguhong espasyo sa loob ng Gate of Wonders. 6,838 Sa 33 langit, sa labas lamang ng Crown Ocean Realm, isang pagsabog ng Purple Golden ang lumitaw. Maya-maya, lumitaw ang isang misteryosong babae na may eleganteng silhouette. Ang kanyang hitsura ay natatakpan ng isang itim na belo. Nakita niya ang isang pulutong ng umiikot na itim at puting hangin sa kanyang harapan. Ilang sandali pa ay huminga siya ng malalim. Magtipon. Habang umaalingaw-ngaw ang kanyang utos, maraming sinag ng liwanag ang kumikislap sa kawalan, at ilang misteryosong figure na nakabalabal ng itim ang nagtipon sa kanyang likuran. Isa-isa nilang itinapon ang kanilang mga balabal at inilantad ang kanilang tunay na pagkakakilanlan. Kung nandoon si Jason, magagalit siya. Ito ang mga powerhouse na minsang pinalaya ni Jason mula sa Great Historical Land upang magsilbi bilang mga tagapag-alaga sa Skybridge at sa Genesis Worlds. Kabilang sa kanila ang mga kilalang tao tulad ni na mula sa Tobaya Temple, Zoltan mula sa Zazen Temple, Isan mula sa Dynastia Temple, at Neville mula sa Horvita Temple. Naimpluensyahan ni Adina, pinili nilang ipagkanulo si Jason at pumanig kina at Zymergy. G. Lumahok sila sa pukana ni Adina at ikinulong si Nayagor, Zenda, Hubert, at Quintia. Bukod pa rito, nakuha nila ang marami sa malalapit na kakilala ni Jason mula sa Skybridge, Skynet, Forlatland, at Teen World, ayon sa listahang ibinigay ni Yeria. Tinanong ni Tobia, nasa ng Tai Chi? Nakumpleto na namin ang kanyang mga order. Dapat niya tayong makilala ng personal. Ngumuso si Zoltan, exactly. She's a supreme being, but so we are we. We should be treated as equals. Why should we tolerate her arrogant behavior? Nakangiting sabi ni Ison, pasensya na mga kaibigan. Dahil nandito na tayo, pupuntahan niya tayo. Itinaas ni Neville ang kanyang ulo at sinabing, hindi ako nababahala sa inyong mga negosasyon. Gayunpaman, gusto ko si Nazenda at Quintia. Balak kong magkaroon ng aking anyo ng paglilibang sa kanila. Sa paglabas ng mga salita ni Neville, mabilis siyang binaril ni Adina ng matalim na titig. Tumahimik ka, Neville. Sumagot si Neville, ano bang problema mo? Si Zende ay kapatid ni Zoltan, hindi. Matagal nang tinalikuran ni Zoltan ang ugnayan ng pamilya sa pagtugi sa kanyang pagtatanim. Bahala. Ang kanyang boses ay hamina, nakakuha ng masamang tingin mula kay Zoltan. Itinaas ni Adina ang kanyang kamay at sumingit, pasensya na. Kung gusto mong makilala si Tai Chi, dapat kang magpakita ng sinseredad. Tandaan, kailangan niya ang mga nilalang na nahuli mo. Nagpalitan ng tingin ang mga powerhouse ngunit walang intensyong kumilos. Nahuli nila ang mga nilalang na gusto ni Tai Chi, na kanilang pagkilos laban sa kanya. Kung ibibigay nila ang mga ito ngayon, mawawala ang kanilang kapangyarihan sa pakikipagtawaran. Nang mapansin ang kanilang pag-aalinlangan, huminga ng malalim si Adina at biglang naglabas ng kumikinang natokan. Nakikita mo ba kung ano ito? Ito ay token ni Emperor kedir. Isang alo ng pagkamangha ang bumalot sa grupo, at agad silang lumuhad. Ngayong kilala mo na si Emperor. Sinusuportahan ni Kadir ang Tai Chi, ano ang dapat ikatakot? Kahit ako ay nakikipagnegosasyon sa iyo bilang kagandahang loob. Hindi mo naman siguro iniisip na labanan si Emperor kedir. tama ba? Ang mga mata ni Adina ay kumikinang sa isang matagumpay na kislap habang tahasan niyang pinagbantaan sila. Namulat ang realisasyon kay Tobeya at sa iba pa habang sila ay nagpapalitan ng pagod na mga tingin, ang kanilang mga ulo ay lumulubog sa pagkabigo. Naunawaan nila na ang mga pangakong ginawa ni Adina ay malamang na mga kasinungalingan, mga kasangkapan lamang ng pagpapatakbo. Mula sa move tone. Sila ay umalis sa Skybridge upang pumasok sa Tai Chi World, sila ay hindi sinasadyang mga pawn sa isang mas malaking laro. Fine. Ibibigay ko na sila. Si Neville ang unang bumasag sa tensyon. Humakbang siya, iwinagayway ang kanyang kamay, at pinalis ang ilang mas mataas na Jade More Empire mula sa kanyang spatial storage. 6,830 Kabilang sa kanila ay sina Rebella, Zaysha, Zay Adair, at Zizel, na pawang mga pambihirang kagandahan. Isang malamig na nguso si Zoltan at sarkastikong sinabi, tiyak na marunong kang mag-enjoy. Nasa misyon ka ba na manghuli ng mga hostage o mistresses? Tumawa si Neville at sumagot, kahit na medyo mahina ang mga babaeng ito sa kanilang cultivation na rango, maaari pa rin silang magsilbi bilang aking mga kasosyo sa paglilinang. Balak kong I enjoy ng gusto ang bawat isa sa kanilang kumpanya. Mas mabuti na ito kaysa wala, tama. Nilinggan niya si Zoltan at sinabing, kung interesado ka, maaari kong ipagpalit silang lahat sa kapatid mo. Nagalit, umungal si Zoltan, ikaw. Hindi na nakatiis si Adina at sumingit, enough. Paano naman ang iba? Ibibigay mo ba ang mga hostage o hindi? Sa pagharap sa mga pananakot ni Adina, at ubiling isinuko ng grupo ang mga hostage na mayroon sila sa kanilang spatial storage. Lumitaw sa paningin si Natruet, Sally, Lila, Pertikes, at Yegor, na matalik na kaibigan ni Jason at ilang iba pang powerhouse sa Declan Rank. Ang grupo ay binubuo ng malalapit na kaalyado ni Jason mula sa Dark World. Nakatitig sa mga umuungol na nilalang sa kanyang harapan, tumango si Adina bilang kasiyahan. Halos natapos na niya ang lahat ng mga misyon na ibinigay ni Yeria sa loob ng ibinigay na takdang panahon. Ang tanging pagkabigo niya ay ang hindi niya makuha ang mga anak ni Jason. Si Jacob at Zane ay napatunayang pinakamailap. Hindi lang sila nakaiwas sa pagkuha, ngunit nagawa rin nilang ihatid si Nabini at Noel palayo sa isang misteryosong kaharian. Ang pares ng Hong Rong Children ni Jason, na ipinanganak sa Great Historial Land, ay tumaka sa Forbidden Bloodshed. Gayunpaman, ang kanilang pagtakas ay may maliit na epekto sa pangkalahatang plano. Pagkatapos ng lahat, ang grupo sa kanilang mga kamay ay sapat na pagkilos laban kay Jason. Matapos suriin ng grupo, bahagyang ipinikit ni Adina ang kanyang mga mata at sinabing, maligayang pagdating sa 33 langit, hap na mga nilalang. Mula sa sandaling ito, magkakaroon kayo ng bawat layunin. Nang mapansin ang matinding galit na nakatutok sa kanya, humagalpak ng tawa si Adina. Mukhang lahat kayo ay sabik na magsalita, ngunit sa kasamaang palad, ikaw ay masyadong mahina. Isang kamalasan na nakilala mo si Jason, isang hangal na gumawa ng mga karumaldumal na gawain. Paano siya, isang tao lang, ay umaasa na makalaban sa Tai Chi? Anong lakas ang mayroon siya para hamanin si Zymer G? Natutuwa akong makita ka sa kalungkutan at galit. Gusto kong makita kang bunutin ng iyong buhok, hawakan ang iyong balat sa pagkabigo, ngunit manatiling lubos na walang kapangyarihan na magsalita. Sa buong pagmamayabang ni Adina. Display, ang pinigilan ng mga nilalang. Ay nabalot ng dalamhati at lambat. Galit. Sa kasamaang palad, hindi sila nakagalaw o nakasagot sa kanya. Tumawa si Adina, ngunit sa halip na kumulo sa galit, dapat mong ipagdasal si Jason na huwag maging walang puso at isakripisyo ang iyong buhay. Hanggat aalis siya sa Crown Ocean Realm, mabubuhay ka. Bukod dito, magkakaroon ka ng pagkakataong maglingkod sa Tai Chi. Kung hindi, mamamatay ka ng sunod-sunod, hindi na muling magkakatawang tao. Walang makakapagligtas sa iyo. Halos sigaw ang huling sinabi niya. Pagkatapos ng tila walang hanggan, isang magaan ngunit nakakatakot na boses ang umalang ngaw ganun ba? Ang mahiwagang boses ay sumagot, ikaw ay isang alapiers lamang sa tai chi, ngunit maglakas loob na kumilos ng mayabang at walang hiya. Ito ay nakakaaliw. Anim na libo walundaan na po. Isang mapangakit at nakakaakit na tawa ang sumabog mula sa kawalan. I've been eagerly anticipating your arrival. Dahil mukhang sabik kang ligawan si Kamatayan, tutuperen ko ang hiling mo. Sa isang iglap kumidlat at dumagundong ang kulog sa itaas ng grupo. Isang nakakatakot na sitsit -sit ang umalangaw-ngaw mula sa bawat direksyon na nagtanim ng malalim na pangamba at pang-aapi. Biglang bumaba ang hindi mabilang na masasamang purple red light beam, mabilis na nilamon ang lugar. Kasabay nito, ang makapal na kumpol ng lila pulang kidlat, na kaakibat ng mapaghiganti ng mga espiritu, ay bumagsak, na bumalot kay Adina at sa lahat ng mga individual na tumalikod kay Jason. Ang grupo na nagpapalabas ng pagmamataas ilang sandali ang nakalipas ay galit na galit na nagagawan sa iba't ibang direksyon at inihagis ang kanilang supernatural power sa isang desperadong pagtatangka na ipagtanggol ang kanilang sarili. Sinasamantala ang sandali, daan-daang masasamang purple red light beam ang bumaril mula sa kawalan, na binuhat ang mga bihag na dinala at tinatakan. Isa-isa silang umangat sa langit at inilayo sa kaguluhan sa ibaba. Hindi dumating ang mangkukulam para kunin ang mga hostage natin. Ikinawi ni Adina ang kanyang kamay, na agad na ikinalat ang kawen ng mapaghiganti na mga espirito sa paligid niya. Nang muli niyang itinaas ang kanyang kamay, tatlong purple red light beam ang tumusok sa kawalan, tumama at nagpatalsek sa kanya. Pagkalapag, umatras si Adina ng dose dose ng hakbang bago pinatatag ang sarili. Lumuwa siya ng isang bibig ng dugo, at nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Sino kaya ito? Sinong kataas-taasang nilalang sa Zymergy ang may napakalakas na lakas? Hindi niya ginagamit ang wall-troud power. Ito ay demonic power na kahit na ang pinakamataas na nila lang ay kinatatakutan. Boom! Boom! Nahuli sa kaguluhan, si Natovia, Zoltan, Isan, at Neville ay itinumba sa lupa. Ngayon, sila ay lumitaw na malayo sa kanilang dating kayabangan. Duguan at gusot, nakakaawa silang tanawin. Sabi ni Tovia, ito ay isang kalaban sa Soma Declan Rank. Kailangan natin ng Tai Chi para harapin siya, Adina. Kung hindi, mawawala ang ating mga hostage. Such malevolent power. I'm sure nobody in the great historial land has such strength. It's unlike anything we have encountered before, dagdag ni isa na nakakunot ang nuo. Seryosong sinabi ni Zoltan, iyon ay nagiiwan lamang ng posibilidad. Ito ay dapat na isang misteryosong babaeng Diyos mula sa Zymergy. Isang babaeng Diyos. Mukhang perpekto para sa akin. Maaari ko siyang makuha para sa aking libangan, Neville remark na may malisyosong ngiti, lamang upang matugunan sa hindi pagsangayon ng mga titig mula sa iba. Sa sandaling iyon, ang masasamang liwanag na tumatakip sa lupa ay naglaho, at ang mga demonyong ulap sa itaas nila ay nagsimulang gamulong ng matindi. Napabulala si Adina, si Morgoth. Lahat, sumama ka sa akin. Ngayon. Habang nagsasalita si Adina, itinaas niya ang kanyang kamay at nagsindi ng isang light ng patungo sa umiikot na itim at puting masa, dahilan para biglang bumukas ang Gate of Crown Osha. Walang pag-aalinlangan, sumulong siya, pinamunuan ang pagsalakay, at mabilis na tumawag, pumasok ka kaagad, kung hindi, mapahamak kayong lahat. Ang walang laman sa itaas ay napuno ng mga demonyong ulap, at ang nakabulag na kulay ube pulang mga sinag na liwanag ay tumama. Mabilis na nag-react si Ison, at ilang iba pa. Kasunod ng pangunguna ni Adina, sila ay nagbagong anyo sa mga bahid ng lilang liwanag at dumaan sa gate ng Kronosha. Gayunpaman, nag-alinlangan si Nazoltran at Neville. Sa susunod na sandali, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa maling bahagi ng pagsasara ng gate. Matapos ang isang maikling pagkabigla, tumalikod si Zoltan at muling nahuli. Ang kanyang pagsusumamo ay biglang naputol nang hinawakan siya ni Zoltan. Matapos tumalikod, nakita ni Neville ang kanyang sarili na pansamantalang natigilan. Isang babaeng nakasuot ng maapoy na pulang damit na nagninangning. Isang aura ng kapahamakan ang nakatayo sa kanilang harapan. Ang kanyang kagandahan ay hindi makamundo kaakit-akit at mapangakit. Ang kanyang presensya ay tila naglalabas ng isang mapanganib na pangakit na umaakit at tumutokso sa sino mang tumitingin sa kanya, na hinihila sila sa isang ipu-ipu ng mga ipinagbabawal na pag-iisip. Hindi sinasadyang napalunok si Neville ng laway habang nakatingin sa kanya ng may pagtataka. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa pagnanasa habang siya. Bam ulong, eh sobrang ganda. Ito ang dapat ang pinakamagandang babae ng Zymergy. Isang pangakit na hindi maihahambing. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.